Idol, samahan niyo ako sa aking adventure. Idol, ito. Ito. Wala po, Idol. Magpagas muna ako. $200 lang. Unleaded. 200 unleaded. Wala. Naka-vlog na ba ko? Okay na? Naka-vlog na ba ko? Okay na? Okay. Thank you. Idol, samahan niyo ako sa vlog ngayon.
aso eh. Yan ang dapat natin pag-ingatan mga idol. Meron na aso, bigla na lang sumulpot. Ilasag ko. Sana nandito sila. Nandito sila sa area naman. Tapos natin. Line forward. Meron pa, kunti. Masyado. Orang-orang kagabi, hapon. Kaya mag-sit. Nakatayo ang ano.
I-like. Paki-like naman. At mag-subscribe. At paki-share mga idol. Katutski TV. At pindutin nyo ang ating notification bell para
go!
Ayan.